Hello, good day everyone! Gagawa tayo today ng buttered chicken. Kaya I'm back in the kitchen. So tara guys, what are we waiting for? Tara, let's go! So, ito na yung ating chicken. I got 5 thighs in here. Natanggalan na natin siya ng fats at saka yung skin. And then, meron tayo ditong 4 cloves of garlic. 5 actually. Hindi naman sila ganong kalakihan. So, ipapunch lang natin. And then, ilalagay ko lang siya sa ating chicken. Lagyan natin siya ng 2 teaspoon of garam masala. I just put in 2 teaspoon of ground coriander. And then 2 teaspoon of ground cumin. And then 2 teaspoon of paprika. It's supposed to be meron siyang sili, pero i-omit ko lang yung sili kasi kailangan ng mga alaga kong kainin to. So, kung gusto nyo, maglagay din kayo ng chili. And then, maglagay tayo ng half a cup of yogurt, pero gagamitan ko siya ng 3 tablespoon. And then, i-mix lang natin ito. Mas mainam pag gamitan natin ng kamay, di ba? Para talaga maano natin siya. Mamassage natin yung ating mga ingredients sa loob ng ating chicken. So, ayan na yung ating chicken na massage na natin sa kanyang mga ingredients, sa kanyang marinated ingredients. So, ilagay lang natin siya sa fridge for at least 3 hours. Mag-sneak in tayo guys ng salt para malasa yung ating chicken. Massage lang natin ulit. Let's go and put butter and some olive oil para hindi masunog kaagad ang ating butter. So, i-melt lang natin siya. I put a little bit of butter. Medyo marami siya ng konti. So, ilagay na natin yung ating chicken. Iniwan ko yung buto para syempre malasa naman siya, di ba? Lagay na natin yung garlic. So, fry lang natin yung ating chicken hanggang mag-brown. Ang bango niya guys. Kahit ka-start ko pa lang na frinay, ang bango-bango niya na talaga. Ang bango-bango niya na talaga. Kasing bango lang inyong may kapal. Joke lang. Back to the cooking.
guys, nag-brown na yung ating chicken. Hindi lang siya nag-brown siya. Na ano talaga siya nasunog. Hindi pa naman yan sunog ah. Siyempre ganyan naman talaga pag ano, paglagyan ko ng mga spices, di ba? Hindi pa naman yan sunog. Ito na siya guys. Lagay na natin yung ating 1 can of tomato. And guys, ang mukha ng ating buttered chicken. After a while na na-simmer na natin siya. So I think it's time for me to put the cream. So ito guys, 300 ml of cooking cream. So i-warm up lang natin siya. Sarap. Sarap, sarap, sarap.
Sarap. Butter chicken.